Atras si kamay, atras si kamay. Atras si kamay, kinakasod. Ito po mga ka-farmers, hindi makadaan yung isa, atras lang. Tingnan nyo. Atrasin mo na. Straight reward. Tay, di man ta paigura. Nagilid na. Lisod man ta dre. Ra. Op, pundo bird. Side mirror ni mo, di mo sangit. Side mirror ni mo. Kabir, ang kabir na to, Bert. Dito lapit, dito lapit. Anay gamay. Panas maga na, Bert. Oh, wala. Okay po mga ka-farmers, babalik naman po kami ngayon doon sa Dalingdingan. Dom! Nagabihan ng tanak. Pwede ka na Okay. Ugan ka na. Okay, Sulson. Imong migo din mo ugan, boxing ka mo. Sagit siya sa iyang ginahe. Ay, na. Be, swap mong naong be. Kaya mo ba? Baka pinaiksak sa akong bugas. Oh, minus pa siya, minus. Siyo, kasi kasukon mo na siyo. Ka, patay. Naninood as Binsyo. Ipakabaw na. Kisa may kuha na namon sa nasindong-indong ba juday? Ringin nga. Waling kapit siya. Ringin metro. Nah, at nga lagi na. Metro na nila ni. Kunin to na. Manod sa kanal ba? Nakuha pa yun. Ayo! Kat ko, magbangat ko lang kuhan. Bangan niya mo na. Siyo, kanang di matanggal ha. Kurinta. Okay, pod. Okay, siyo. Okay. Ganda mo na. Okay siya, okay. Okay. Oh, si Binsyo Molsa, kaya nasto nga. Bapak na nagalaw, kaya di mo luwag. 2 hours later. Oh, mga ka-farmers, kain na naman. Ito, super. Sarap yun, oh. Sira mo na, paano na? Siyo, tayo yung plato, siyo. Pakita to siya ba? Siyo, plato ba? Klaro tayo. Tingnan nyo mga ka-farmers. 1 kilong bangus. Katulo lang hiniwa. Ganito. Sarap bumalik talaga dito ka-farmers. O, tingnan nyo. Sira mo, nagpaani na ba siya? Okay. Kain na mga walang hiya. Kaya na malaki at kirik-kirik na mo. Kain na. Tawag mo na.
Ma, mana dia? Migo. Bailo ta. Imo harvester. Pero kung ipahanin mo karon, ipahanin na. Lain mong makunlot. Okay ra. Okay ra man na kay. Hot naman kayo. Sabot-sabot ra na. Lumusod magasi ka ba na. Mga ka-farmers, kainan tayo na naman. Ano yan dong? Lechon manok. Red rice, boss. Red rice. Ito po yung may-ari si Inday. Okay. Boss, talong mag-sweet boss. Sarap. Ito po daw. Sarap yung ngiti dudong sa nabi, uy. Ano? Labi dyan si boss. So, boss, parang buros ka na, boss. Hoy, wag mong kunin dyan. Dalang ulo, andito ang Okay. Ito po, ulo sa kanya. Ito na. Yung sa akin, dito galing yan kinain. Kaya maliit. Mga tropa namin, nasarap bumalik dito yung labos ito eh. Palaging mayroong sinigang mga boss. Dong, kapila na dong. Kadua pa? Nagpapa naman ka. Lakas kumain po dalawa. Sungnaw mo no to dili biya na to hay magsunod ani. Talaga yan. Sumot din ang preso na. Sumot ko ng to ni suka lang pre. Suka. Lagi dali sa kaguan. Hangak na hangak. Ori sa kay boy kang Ramon ba? Oo. Naro. Oo. Buno lang gyud ko ato. Pasudi lagi yung silbi kayo, nibutok mo, di mong pailain akong balilan, ako bayang nakukulapo be. Wala. Aktik dyan ako kulaw sa niyo. Siya boy yung palaga, siya nagbayad sa kulapo. Siya boy, alimang bisa boy. Kulong mo lagi, ibunulan pa ko. Bubay pagbuto ba? Hindi lagi magsilbi ni. Sige lagi. Aktik. Ay, magsunod to. Balik sa balay, okay na ako kulapo. Ako na yan. Daro mo ko itong boy yun, yung boy ba? Okay na, ginaro mo ko ito yun. Yawa ko yung boy. Daro ako ito. Natawag ko na atay mo sa buwan. Wala yun ba? Taron na ako sa guto. Delikado na. Ginaro mo, dali nga talyo ba? Nagkukunin ko. Tara! Sa okay na lapog ka, tamaka na ikaw. Bayae ba ng motor, drive na, ikaw ang turtula. Ata isa katuyok na nga siya, bayaan ng turtol. Alam mo ikaw, daron pa ni mo. Sali na ikaw, kami nga lapugan, hindi lapog pa. Lagi. Wala pa po itong dani. Mama na namog turtol. Kung nating ako, gidaro na mong ginatsaw. Taga-big laban. Latsaw na bala, ang Alicia, mag-atog ang kuan. Na, Mura nag-flat ba? Siya uwa kayo dani. biya nga, di na maputol. Ang kuan bagi, sugat niya. Unsa Bayaing turtol, pabrika siya sa tuyok nga nga. Nasa laman ka ulam. Di na kayo, laman na ikaw. Ay, lagi mo na, biyaan na ba? Bahala ka na, libre na. Grabe dito na, grabe. way buot siya magkinatsaw. Ako na simbol ko dito. Huwag laro na, huwag laro. Ipapuli na ko siya. Ikaw puli be. Tanawa lagi, di ba? Bibiyahan lagi. Wag abot ka tumoy. Kuda lagi. Unsa ba lang imong kinatsawan niya imong Suka lang, magsugat? pre. Isugat niya ang kuan. Suka lang. Mura lang. Suka lang. Mura lang flat. Baga ba? Dawa kayo to. Suka. Suka-suka. Suka. Ano niya? Sikatin mo ako tawa-tawa. Utro po to si kuan kato si. Dito ba? Katong kuan apelyido. Yung Kinsa mo yung sa? Irana. Oo. Irana. Kita ta? Ikaw na ko lawas. Ulaw. Oo. Ang puwis basta kayo. Ah, sige, kanang nariya, basta. Mayugan. Gaga betul. Nay, ano ba? Grabe mo ka, lambot kay pa. Lagi. Grabe lagi katikal. Ikot triglas Oh, ito makato. Kailan dito? Basta kay operator lagi sa dito sa kon. Ikon mo to nilag kon to. Ating mga sewag. Ha? Kapila sa kon ito sing helper bitato na ko lakal. Ka-farmers, tingnan nyo ang kwan. Tuloy ka na mo! Predator ng San Juan. Itaon siya, itaon. Dolin re. Ricky.
Grigi. Sayog Grigi wa. Sayog Grigi. Sayog Grigi. Ah. Woo. Nakita na yung magkapatid. Unsa na word? Iwagang tungkod. Kanang isa, unsa may tawag na? Buffalo Soldier. Buffalo Soldier lang San Juan. Resulta na sa panood to siya. Huwag mahilisi. Huwag mahilisi sa lechon manok. Okay po mga ka-farmers. Ipa-boxing po to yung mga body namin mga ka-farmers. Ito. Pilay postan mo na eh. Bert. 5,000. 5,000. Yun po yung kontra niya ka-farmers oh. Yung nasa sako. Dool, Ray, dool. Dali, Jerry. Lumapit ka din eh. Lumapit ka. Yan. Magkano sa yung posta boss? Doon. Gismail dito, Gismail. Hala, pumunta na. Pumunta na. Inilog. Inilog. Biya. Tideng. Gayat pula. Sulong na gino. Gisolong na mga ka-farmers. Sumbagay na nila. Roy, ikaw referee Roy. Swap din mo naong.